Sa dinami-rami ng mga motor ngayon hindi mo na alam kung ano ang bibilhin mo. Kung mag-sports bike ka ba o pang chill ride lang. O kaya yung tamang pang daily use lang. Marami kasing pwede pagpili ang motor ngayon Pwedeng scooter, pwedeng underbone o kaya naman kung gusto mo ng may power doon ka sa 400cc and up. So bago ako magpatuloy ay mag-subscribe ka muna sa aking channel, then paki-on na rin ang bell icon bilang suporta na rin sa ating channel at para updated ka na rin sa mga upcoming videos ko. Isingit ko lang to mga pre, meron na tayong 8,000 subscribers. So maraming salamat sa mga solid viewers natin dyan. Syempre sa mga nag-subscribe. Okay, talakayin natin mga pre itong brand ng motorsiklo, ang Benelli. 2019 nang ma-introduce ito dito sa atin sa Pilipinas. Take note mga pre itong Benelli ay Italian model since 1911 na pag-aari na ngayon ng Kianjiang Motorcycle Group. Sa ngayon, ang mga offer ng Benelli ay mga mid-size displacement motorcycle pero meron din silang mga commuter bikes like underbone and scooters. So mamaya ay malalaman natin ang price list ng Benelli motorcycle ngayong 2021 na available dito sa atin sa Pilipinas. Bale una ko tong nakilala dun sa motor nila ng Benelli leoncino 500 Talagang bumenta itong motor na to sa mga tao dahil sa looks nito na scrambler type. At hindi lang sa looks dahil affordable din naman ang mga presyo nito. So wag na natin pagtagalin, alamin natin ang 2021 price list ng Benelli motorcycle. Unahin natin ang mga commuter bike nila. Ang una sa listahan natin ay itong Benelli VZI 125i. Kung mapapansin nyo para siyang MIUI 125 Wala pa ako masyado nakikita nito sa daan pero sure ako na maganda rin ito pang daily use. Dahil 125cc lang ito at yun nga ay slim lang, madali lang din ipangsingit sa mga traffic. Meron itong 124cc air-cooled 4-stroke single-cylinder engine na kaya mag-produce ng 8 horsepower at 7,500 rpm and max torque na 9.2 Nm at 6,000 rpm. Connected to a CVT. Meron itong 4.9 liters fuel tank capacity. At ang seat height nito ay 735mm at may bigat na 97 kg. Ang SRP ay 68,900 pesos. Kung gusto mo naman ng medyo may dating na classic bike ay meron din yan ng Benelli. The Benelli Panarea 125. Makikita mo yung style ng best pa dito Ang angas ng dating ng motor na to Ang sarap siguro nito ipang chill ride. Ito yung klase din ng motor na mahirap maluma Dahil din kasi sa classic looks nito. Meron naman itong 124cc 4-stroke 2-valve air-cooled single overhead cam single cylinder engine na kaya mag-produce ng 8.5 horsepower at 7,500 rpm and max torque of 9.2 Nm at 6,000 rpm connected to a CVT. Meron itong 4.6 liters fuel tank capacity at ang SRP nito ay 88,800 pesos. Para naman sa mga beginner na gusto mag-aral ng manual ay ito ang bagay sa inyo, ang TNT 135. Hindi ito ganon kalaki kaya madali lang itong sakyan dahil mababa lang ang upuan nito. Kaya naman goods na goods to para sa mga gustong matuto ng manual o yung may clutch na motor. Meron naman itong 134.7cc air-cooled 4 valves 4-stroke single overhead cam single cylinder engine na kaya mag-produce ng 13 horsepower at 9,000 rpm and max torque of 10.8 Nm at 7,000 rpm connected to 5-speed gearbox. Euro 4 compliant na rin ito. May 7.2 liters fuel tank capacity at meron itong 780mm seat height at may bigat na 121 kg at ang SRP nito ay 88,888 pesos. Dito naman tayo sa nag-iisang underbone ng Benelli na available sa Pilipinas, ang Benelli RFS 150i. May similarity ito sa Sniper 150 ng Yamaha. So dahil underbone ito ay goods din naman ito pang daily use. Meron itong 149.8cc liquid cooled 4-stroke 4-valve single overhead cam single cylinder FI engine na nagpo-produce ng 15.1 horsepower at 8,500 rpm and max torque of 13 Nm at 7,000 rpm. Meron din naman itong 4.8 liters fuel tank capacity at may seat height itong 800mm at may bigat na 126 kg. Ang SRP ay 89,000 pesos. Kung mahilig ka naman sa chill ride, yung tipong takbong tiyabi lang, meron ding offer si Benelli para sa'yo.
Ito ay ang Benelli Motobi 200 Evo. Saktong-sakto ito sa mga mahilig mag solo ride o kahit group ride pa. Maganda ito ipang chill ride kasi nasa cruiser type itong motor na to. Dinesign kasi ang mga cruiser type motorcycle para hindi ipang karera. Para ito sa mga rider na yun nga yung mga gusto lang ng chill ride. Para sa akin okay din tong motor na to kasi nga medyo may pagka-classic din kasi yung looks nito Meron itong 197cc liquid cooled 4-stroke 2-valve single cylinder FI engine na nagpo-produce ng 12.7 horsepower at 7,500 rpm and max torque of 13.9 Nm at 6,000 rpm. Meron din naman itong 11.8 liters fuel tank capacity at may seat height na 715mm at may bigat na 156 kg. Ang SRP nito ay 120,000 pesos. Next naman natin itong naked type nila na Benelli 302S. Okay sana to pang beginner pagdating sa mga mid-size bike kaso 300cc lang ito. So para sa mga taga Metro Manila na gusto ng expressway legal bike hindi ito para sa inyo. Pero kung ayaw mo naman dumaan sa highway at talagang naked bike lover ka pwede sa'yo to. Yun nga lang mga pre, meron kasing NK 400cc F-Moto, nakapresyo halos nitong 302S. So kung ako ang tatanungin mas preferred ko itong 400NK dahil expressway legal na ito. Pero nasa sayo pa rin naman ang desisyon. Meron itong 300cc water-cooled 4-stroke 8-valves inline 2-cylinder FI engine at BS6 compliant na ito. Kaya naman ito mag-produce ng 37.54 horsepower at 11,000 rpm and max torque of 25 Nm at 9,750 rpm. Connected to 6-speed gearbox. Meron itong low seat height na 795mm at may bigat na 204 kg. Then ang fuel tank capacity nito ay 16 liters at meron na nga din itong anti-lock braking system at ang SRP nito ay 229,000 pesos. Para naman sa mga cruiser type motorcycle lover dyan, syempre yan yung tipong chill ride lang din ang mga gusto. Narito ang Benelli 502C. So yung kanina ay yung Motobi 200cc na cruiser type pero itong mga pre ay 500cc. May similarity naman ito sa Ducati Jabel. Kaya pag ito ang magiging motor mo napakaangas talaga ng dating nito. Para ka na ang si Ding Dong Dantes niyan. Meron itong 500cc liquid cooled 4-stroke 8-valves DOHC inline 2-cylinder FI engine na nagpo-produce ng 47.6 horsepower at 8,500 rpm and max torque of 45 Nm at 5,000 rpm. Connected to a 6-speed gearbox. At meron na rin itong anti-lock braking system at meron itong 21 liters fuel tank capacity at may seat height itong 750mm. Then may bigat na 217 kg at ang SRP nito ay 349,000 pesos. So para sa mga mahilig naman sa mga adventure bikes ay narito ang Benelli TRK 502. So bali dalawang klase itong ADV na ito, 502X yung isa. Bale may mga konting pagkakaiba lang sa features ng dalawang motor na to. Kung gusto mo ng adventure rides at hindi mo afford ang mga mamahaling adventure bike dito ka na sa TRK. Mas affordable ito kaysa BMW o Kawasaki. Sa looks panalo pa rin naman itong TRK. This is powered by 500cc inline 2-cylinder double overhead cams liquid cooled 8-valves FI engine na kaya mag-produce ng 47.5 horsepower at 8,500 rpm and max torque of 46 Nm at 6,000 rpm. Connected to a 6-speed gearbox at may dual channel ABS na rin ito. Meron itong seat height na 840mm at may bigat na 210 kg. Meron din itong 20 liters fuel tank capacity na may 3 liters fuel reserve. Then ang SRP nito ay 359,000 pesos para sa TRK 502 at 395,000 naman ang 502X. At ito nga ang scrambler type ng Benelli na talagang sa looks pa lang panalo na. Ito nga ay ang Benelli Leoncino 500. Hindi mo na kailangan ng mamahaling scrambler type na motor dahil dito sa motor na to talagang sulit ang pera mo dito. Meron itong 500cc liquid cooled 4-stroke 8-valves double overhead cams inline 2-cylinder engine na kaya mag-produce ng 47.5 horsepower at 8,500 rpm and max torque of 46 Nm at 6,000 rpm. Connected to 6-speed gearbox, BS6 compliant na rin ito at naka-dual channel ABS na rin.
At may 12.7 liters fuel tank capacity ito at ang seat height nito ay 825mm. Then may bigat itong 207 kilograms. Bale dalawang klase din itong Benelli Leoncino 500. Itong naka-cast wheel at yung naka-spoke wheel o yung Leoncino 500 trail. At ang SRP ay 369,000 pesos para sa hindi trail at 389,000 pesos naman sa Leoncino 500 trail. Next ay itong top of the line nila na may inline 4-cylinder, ang Benelli TNT 600i. Kung gusto mo ng more power kaysa sa mga nauna kanina ay ito ang bagay sa'yo, sports naked bike ng Benelli. Meron itong 600cc inline 4-cylinder 4-stroke 16-valve double overhead cams FI engine na kaya mag-produce ng 80.46 horsepower at 11,000 rpm and max torque of 55 Nm at 8,000 rpm connected to a 6-speed gearbox. Para may idea ka kung gaano ba kalakas ito ay hindi nagkakalayo ang max power nito sa 2021 MT-07 na may 73.4 horsepower at 8,750 rpm and max torque na 67 Nm at 6,500 rpm. Hindi rin naman magpapahuli sa looks itong TNT 600i, yun nga lang sobrang bulky nito tignan. Meron itong 15 liters fuel tank capacity at seat height na 800mm. At may bigat na 233 kilograms at ang SRP nito ay 430. So yan ang mga available na motor ni Benelli dito sa Pilipinas. Kung umabot ka sa part ng bidyong ito ay pahingi naman ng thumbs up dyan at pakisubscribe na rin ang channel na to bilang suporta na rin sa ating channel. At paki-on na rin ang bell icon para updated ka sa mga upcoming videos ko. Maraming salamat mga pre, always ride safe.